Hey everyone! So in this video, I will do another session of at-home microneedling using this one of the Banisher 3.0. So in this video, gamit ako ng two sizes of needle. So I'll be using itong 1 millimeter and then ito yung 0.5 millimeter. Yes. So, yung 1 millimeter, I will use it on my cheeks area kasi dun meron akong mas malalalim na acne scars and then the rest yung 0.5 millimeter na needle. Yeah. So, mag-start na tayo. So, kabit ko muna itong mic ko here. Yeah, sana marinig niyo ako, no? Yes. So, first, i-disinfect muna natin yung tool using itong isopropyl alcohol na 70% solution. So, yan. So, itatabi lang natin siya. Tapos ito namang next. Ano ba yun? Yeah, so this is the 1 millimeter. Ayan, so i-disinfect lang natin tong tool for 5 minutes. So while waiting na dinidisinfect tong ating Banisher tool, mag-exfoliate muna ako ng face ko using this one, the Banish Pumpkin Enzyme Mask. Yeah, so this is the Banish Pumpkin Enzyme Mask. And then, gagamit ako nitong brush to apply it sa aking face serum. So, apply ko lang siya. Yeah, so itong step naman na to, this is optional kasi may mga, super sensitive na skin na pag nag-exfoliate or gumagamit itong pumpkin enzyme mask, nasusunog yung face nila tapos nagiging super sensitive, so hindi sila pwedeng what they call this, microneedling after exfoliating. Kasi yung recommended naman and advisable is parang after 3 to 5 days ka pa pwedeng microneedling after mo mag-exfoliate ng skin or ng face mo. Yeah, pero ako, sanay na yung skin ko, mas effective sa akin yung nag-exfoliate ako muna ng skin tapos saka ako microneedling. Kasi parang feeling ko mas, ano yung tawag doon, yung soft yung skin ko, wala yung mga, ano tawag doon? Tatanggal kasi yung mga dry skin, yung mga dead skin cells, gano'n. So, parang mas smooth yung skin ko. So, mas, nag-penetrate yung needle sa skin ko. Kaya mas gusto ko nag-exfoliate ng aking skin. Tapos, right after, nagma-microneedling din ako. Ayan. So, okay na to. So, ibababad ko lang to for 10 to 15 minutes bago ko siya babanlawan. Tapos, this one naman, i-disinfect lang natin siya for 5 minutes and then let it air dry for 2 minutes. Ganun. Before siya gamitin. Okay, so I'll be right back. So, hintayin ko lang maluto yung skin ko. Alright, so yan. So, nahugasan ko na or nailamusan ko na yung aking skin or my face, and this is how my skin look. Yes. Yeah, so mag-start na tayong sagawa ng microneedling. So, uunahin ko yung 1 millimeter na needle. So, mag-alcohol muna ako ng aking kamay kasi hindi ako gagamit ng gloves. So, just make sure na malinis ang aking kamay. Yeah. Okay. So, mag-start na tayo. So, sa paggamit ng tool,
Ayan. Ipa-press mo lang siya sa skin mo. Ayan. 1. Tapos i-rotate ko siya 90 degrees. 2. 5. Yeah, so 5 times. So, medyo masakit siya kasi this is 1 millimeter. So, medyo malalim yung penetration niya. And as you can see, meron siyang blood. Nakikita niyo ba yung blood? Yes. Yes. So ipipress ko lang siya 5 times on each area. So 2, 3, 4, 5. Daanan ko ba lahat? So here na tayo sa kabilang side. Yeah, so yung microneedling is hindi lang naman siya for acne scars. Pwede din siya for yung if you have wrinkles, ganyan. Tapos, also yung hyperpigmentation, yung meron kayong mga dark spot, pimple marks, mga ganun. Or melasma, mga ganun. Microneedling can also lighten yung mga dark kineso sa inyong face. So, balikan ko lang yung areas na hindi natamaan. Ayan, so okay na yan. So, magsiswitch na ako ng needles. So, i-disinfect ko lang siya ulit after gamitin itong 1 millimeter. And then, magsiswitch na ako here sa 0.5. So, same thing. So, dadaanan ko lang yung mga areas na hindi pa nadaanan kanina yung 1 millimeter. Dito tayo sa side ng nose. Yeah, here naman sa yung nose area ko, hindi ko siya masyadong dinidiinan kasi nga manipis siya, so baka meron tayong matamaang nerve. Yeah, so tapusin ko lang yung ibang areas off cam, tapos babalikan ko kayo for yung mga products na i-apply natin after the procedure. Yes.
Alright, so ayan, tapos na ako sa procedure. So, daanan ko na lahat ng areas na gusto kong, you know, daanan ng needles. Yes. So, ganito yung tsura ng skin ko after